Kita nyo yung kulay sa likod. Ayan. So, parang silver po yung kulay niya, guys. So guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon nga video guys, mag-unbox po tayo ng C11. So ito po ating Realme C11 guys is nagkakahalaga lang po ito ng 4990. Then sulit na sulit po ang yung 4990 guys. Then ito po ay 2GB 32 na. Then 5000 milliampere na guys. Then 13 megapixel yung AI camera, 6.5 mini drop full screen. So ibig sabihin ng mini drop full screen guys, yung water drop, katulad ng water drop yung ganito sa baba niya guys. Then Helio G35 gaming processor. So MediaTek gaming processor po ang kanyang ginamit guys. Then so magi-gaming test naman tayo nito sa next video guys. So makikita nyo po ang gaming test or higher settings ng ating Mobile Legends sa next video. Kaya i-click nyo po yung subscribe button at saka mag-like. Then wag nyo po kalimutan Kuling TV. Then ito paper gray po yung pinili natin dito. So yun na, i-unbox na natin to ating C11. So, una nyong bukas guys, dito po yung pin niya guys, pang open ng SIM card at saka then meron siya itong mga warranty at saka mga manual dito sa loob. So, tabi muna natin. Then ito po yung phone guys. So, napakalaki ang ng ating phone guys. So maganda siya pang gaming. Then makikita nyo po to. Unahin muna natin to dito sa loob. Then yun nga guys, yung mga bagong phone natin guys, below 10,990 wala na po siyang headset. So wala na po tayong free headset. So ito po yung charger nya, adapter charger guys. So USB, then yan po ang adapter charger natin. Then charger cord or wire ng para charger. So wala nang laman guys. So, kahit alugin nyo pa yun, wala nang laman. Then dito tayo sa phone guys. Ayan. So i-open muna natin yung phone. So meron pala itong greet guys. So hey, welcome to Realme family. So kung bibili ka po ng Realme guys, for example Santos family, so hindi na po Santos yung family nyo, Realme family na. So then next guys, hintayin na natin itong mag-open. So yun nga guys, napakalaki po niya kanyang screen. Then yung edge niya sa gilid guys, kung makikita nyo yung edge niya guys, so hindi po siya makapal. So hindi po katulad ng iba medyo makapal. Then dito sa taas, so hindi din siya makapal. So okay po yung kanyang full screen guys, mga almost 98 sa harap niya is screen. Then ito po yung tinatawag natin na mini drop full screen. So ito po yung mini drop, itong mini drop. Then i-open na natin para hindi mo off. So 17 battery remaining, close. So yun nga guys, itong phone natin guys, kung makikita nyo naman guys, yan. So medyo lost pad siya guys, kasi ayan, ganyan maganda naman yung screen niya guys. Okay naman po yung screen niya guys. So then try natin yung niya. So nag-install na din ako ng Mobile Legends, pag gaming test natin mamaya. Then meron tayong so ang ginagamit ko pala na guys, na anong tawag dito, na launcher.
is smart launcher. So mga dating phone ko guys, ito po yung ginagamit ko since mga 6 years na ata. Smart launcher po yung gamit ko kasi mas easy lang po siya ganun guys. Pag games dito lang i-click nyo. So hindi ka na maghahanap ng hanap guys. So yung mga media, then mga utilities, ganun lang i-click nyo. So easy lang po siya hanapin pag gumamit ka ng nitong launcher. So smart launcher, then ano pa, flower po yung home page niya. So mas easy lang, for example may Facebook ka, so ganun lang. So easy lang po siya i-access ang smart launcher. Din dito sa mga edge niya guys, so dito po yung up and down button at saka power button. Then dito sa baba, so speaker, iti-test natin yung speaker guys kung gaano siya kalakas. Then ito po yung charger port, charger, hindi po siya type C. So mga latest ngayon guys type C, pero hindi po yung ang type C guys, matagal na yun, mga 2018 na po yun. Hindi po yun latest ang type C guys, matagal na yan. Then audio jack 3mm ba yun, mga ganun. Then dito is yung SIM card at saka SD card. Then dito guys yung back camera niya guys. So kung makikita nyo yung kulay sa likod, ayan. So parang silver po yung kulay niya guys. Anong tawag dito sa likod? Pepper gray, pero tingnan nyo naman guys, kasi na-highlight siya sa ilaw natin guys. Then yung camera niya, kung makikita nyo po yung camera niya guys, ayan. So dual camera, then isang flash, ayan. So i-highlight ko lang po sa inyo yung phone, ayan. So medyo manipis siya guys kasi malaki po ang phone natin. So yun nga guys, na-test ko po yung volume ng ating phone guys, is malakas nga siya guys. Then malaki ang screen guys, hindi na po kayo magsisisi na bumili kayo. So yun nga, yun lang yung kaya natin na amount for 990. Hindi na po masama na ito po yung bilhin guys. Then itong phone na to guys is madali lang po siyang maubos sa tindahan, kaya kailangan nyo po talagang may kakilala sa sa mga phone area para maka-reserve kayo. Pero wala, hindi na po kayo makabili ng mga ganitong phone kasi yun nga, maganda nga siya. Then pag Mobile Legend at saka online class or pang mga app sa online class, okay na po ito guys. So yun lang po ang ating review ngayon. So i-check nyo po sa next video guys, magi-gaming test tayo nito guys. So maraming salamat.